Actually, the very purpose ng yantong natin, Sir Jay, no, yung pagsukat, yung measurement ng 1 meter, especially sa pagpapatupad ng ating yung social distancing. Actually, the very purpose ng yantong natin, Sir Jay, no, yung pagsukat, yung measurement ng 1 meter, especially sa pagpapatupad ng ating yung social distancing. Not necessarily na panghampas ng tao ito. Alam naman natin yung purpose ng yantok na yan. So, although negative yung effect sa ibang tao, hindi naman hahampasin ng pulis natin yung isang tao during the yung pagsita ng social distancing natin. So, yun lang naman po. The purpose is to measure the 1 meter between person to person para at least ma-maintain natin yung social distancing. Okay, pero ito na lang yata yung pinaka isa sa mga hindi naman sa tinututukan, pero talagang daily, parang kasama na ito sa inyong pagmo-monitor, pag-i-implement, Chip? Yes, actually, yan, Sir, part of the uniform ng pulis yan. Matagal na yan na nakalagay sa namin, police operational procedure, para at least instead na baril yung gamitin, yantok na lang. Especially pag yung tao ay hindi naman armed. So, as much as possible, para hindi makabaril o makasakit na tao, ayun, yantok na lang gamitin. Pero kasama ba sa training nyo yan, Chip, na yung arnis, di ba, ginagamit yung yantok sa pag-arnis, di ba? Yes, part of the training, yung paggamit ng yantok, tsaka kung anong gamit ng yantok na ito. So, napag-aralan din ng pulis natin yan. So, hindi naman delikado, especially sa pagpapatupad ng itong health protocol natin sa probinsya. Okay. At sa ngayon ba, Chip, itong training na ginagawa sa inyo, may tuloy-tuloy pa ba na ginagawa at marami pa hubang kailangan na personal ngayon or mga PNP? Kumbaga, itong contact tracing, ewan ko kung kasama din kayo sa mga gano'n, no? Or sa mga iba pang mga, although bumabaho yung krimen natin, pero ang PNP ba ngayon ay nangangailangan pa rin ho sila? Well, continuous pa rin yung natin, yung recruitment process. Actually, may dalawang recruitment process for the whole year. So, dumarami yung natin, yung mga applicants na gustong magpulis. Yung with regards to trainings naman, continuous siya na despite the pandemic, may mga napag-graduate na rin ang Aristio natin sa Region 1 na mga recruit na ngayon ay papalabas na rin sa pagkakaalam ko, no? Lalabas na sila by February or March yung bagong recruit para tulong sa kapulisan dito sa baba. Yun po yung purpose no. Initially, they will be undergoing 6 months basic training. Then, yung field training sa labas naman yan. Ma-assign sila mostly sa Class A at saka City Municipal Stations. Especially yung dami ng pulis natin, kailangan nandun lahat sa malalaking bayan.